Hey! What's up, mga Meg? So for today's video, magmumukbang na naman tayo. At yung imumukbang namin ay yung breakfast meal mukbang. So without further ado, let's start! So magluto sa ta. Anay! Thank you! So lumpia muna ang unahin namin na lulutuin. So uling lang yung ginamit naman kasi wala pa kami nakabili ng stove. So lumpia yung una naming niluluto. So this time, hotdog na naman yung lulutuin namin. So stove tay. Dara akong hotdog. Laban. So this time, longganisa naman yung lulutuin namin. So laban sa longganisa. Tapos na yung longganisa, so ang beef loaf naman! So beef loaf with egg. Hey! What's up, mga Welcome back to our channel. If you're new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. For today's video, magmumukbang na naman tayo. Magmumukbang na naman kami ng Yes, breakfast food. breakfast food. Pero actually, dili na ron breakfast kay alas 3 na sa hapon. Sumulaban ng dyan hapon ni. Pero breakfast gihapon ni kay pang breakfast siya nga food. Ayan, nanguha na sa... Sige, gutom na Hindi ganyan na si siya Chi. gutom. Dito na mama agaw! So wala ka, apis training na kayo. Nagtrabaho pa sila sa gawas ng kwarto. Yes. So, So, hindi without... hapon ga-request ani nga vlog. Yan siya nag-request ano. Sige, panghampas na mo mga kwa. Yes, So, Day. naami. Hotdog, Paano sa- longganisa. Ayan sa- Nami fried rice with Fried egg sa babaw. Sisig style lampad yun. Beef loaf. Longganisa. Ang corn beef. Lumpia. Lumpia. Amo arang. Kuan kay lemon lang. Nami lemon juice. Hotdog, naglaway gits chin ni ganihara git siya. Yes. So, nasad mi lemon juice, nasad mi ice cream. May ice cream pero amo pang gipa. nasa sa Ipabugnaw pa naman so laban ng kaliter. So, Laban. without further ado na sa mga day. Mao Yes! lagi. Start now! Yes, mga on na ta, mga on tayo na. Mao lagi ni. So, laban ng tabit. Maglami yung corn chip. Pagkaon na chin. Chen, nagsigatog lang na, Chen. Dami ang kuan na fried rice. So, update din nung naabot nga package ganyan ang soda nga ka. Liptin. Flashback. So, before ito magbukbang kay, ato sa ni open ang ipadala nga liptin. Makita rin ninyo diri ang pangalan sa nagpadala. Tumao din ang mga liptin kag gamit nilang Princess Tia. You do know, daghan pa. Wow! Oblihi ta na. Thank you so much, Alexa Cosmetics. So, laban Liptin. sige ang mga liptin nindot gud From kayo Alexa gyud. Cosmetics. Laban nindot siya siya. Alexa Cosmetics. So, salamat kayo no kay laban yung ang liptin gud nindot ka sa kagwapang samot. Pagkaligo ang galihawag nila lang tang. Grabe ko siya ka-pigmented yun. So karon pa sa napakita silang si Tim. Yung tao naman. Kain kami. Palamig sa itlog. Para sa string. Chen, kaon Chen. So, beef loaf na sa... Ato rin tilawat ang mga niluto ni Nitch. Sa luto ni Mitch. Kami duha ni Kuya. No, hamos na kayo din ang full do laban ng red. Wow. So ako kabuntag, mau kay pagmatan ako.
Hello, good morning, dila. Ikaw, Chin, lamit, Kapag Chin. nagmata ni Ma'am Shiting kay gahago jud sad maayo. Matawag mo. Di ba, Jai? Pag sa beses, ang buhok ka, kay Merg nabuang na taan dapit. Kamani usor sa among lugar. Ikaw pa ito ni Adlaw, so ano sa pa katamulambuan eh. Guwapan bis kuya maging anak siya. Diba? Dito kami sa doors. Chill naman. Kinamot lang dito siya. Nainom ko do. Na, inyong sa juice. Badlay na mo inom anak. So, lumpia made by Ate Joy from Daang Lungsod, Toledo City. So, baon yung gigamit nga pixel nga among gikuan sa tulog challenge naman ni kuya no. So, namin mga vlog sa Dinich. Kaya wala man gid nila kuan ani? Pixel? Mao ra man gid na. Palit lang bag-on niya, din mag-all. So, update sa live. Dako na kung yan. Pila na ka mang snitch? Pila na ka mang? 5. Chismis. Lima ka tutid. Nabal na mili, ay. So, charap ni ay. Sarap ni ay. Pero makakaon na gihapon. Worth it kayo ang kapon sa luto, no? Kaya daghan po kayong dihampas na kaon din, eh. So, silang tito ining naminaw lang naman sa gawas no kaya trabaho ka taong sila. Nagpala-pala. Pero gilutuan na sila og lang. Lami, Chin. Lami. Sabi sa ating huwag silence mo si Yes. So please do subscribe sa channel ni Kuya. So, namin mga vlog ni Nets, no? Sa akong channel. Daghan kami vlog ni Nets sa akong channel. So, kuhan siya, Binsoy Mail. So, don't forget to like and subscribe mga meg. Kaya mulabal ito sa pag-vlogger ayong pamilya, ha? Yan, dapat tayo umabot nga vlog na siya nga reading positive comments. So, kung anong gid mo, no? Stay tuned ang gid mo din, ha, no? Ang basahon ang kuan. Nindot ng kuan. Komento. So, ngayon lang, tada rin nangaon sa kwarto niche. So, tayo sila. Kalimuot man kayo sa gawas. Nga, Oh, ngit-ngit. chud, ngit-ngit pag so. Wala pinta. So, dari lang, naipinta yung marag hayag-hayag gamay. Nya, saba sa pinga to ka na, nagtrabaho niya. Na yung mga Okay naman magkakaw. good parang nagatrabaho ka para mailhan gud nga nagatrabaho sa kuan. Pero may lang yun. Pwede So, i-update sila niya. Hay, pakita sila niya. Unsa na ganap. So ang sa ubon kay hapit na human. Ang sa babaw na lang gyud kuwang. Kaya tubig. So, beef loaf is my favorite breakfast food. So, laban, kauntag balik. Pag bata lang ako kay hotdog, karon beef loaf na. So, lamigit kayong bitlog. Sa update ni Ma'am Shit. Sa update ni Ma'am Shit Dino kay tambok nagbaayo. Naman. Nabiyan sa kusina. Wala, may gano'n na busog gud no? So, ang Kasi mas namin, it's funny or Jollibee? Galibet. nga. Ba, kiko. Pwede ka nahangol ang inets. Sige naman tagsudan pala ni, no? Kiko. Nahangon ko ano pero mas lamit pag ang galibet. Pero in reality, kay kung magsudaan may itlog, lalo na tanan. Kung corned beef, lagi na tanan. O diba? Nalangas ra. Later. So, na si Mama, no? Kay mga peso sa mong mukbang. So, na si Mama, no? Kay laban ko siya, igutom ko siya. Sige na. No, di na lang chin, kay Wala dry ka dry. nagalog ka ganihan na karon. So maglanlan na lang kung ano yung Maglanan lang may kanyang mga an. Update sa kagalingon no kay taga-adlaw dugay ko makahuman kuan. Kaon. So, laban yun si Nets sa iyang kung ano, yung mga subscribers. So, road to 200k na yun yung ante. So sa next magkaon, magkaon pag bandila o sa mahuman. Daghan yun nakasaksi. Grabe, yung imura siya bao magkaon. So, mas paspas pa may ang bao. Sa chain, paspas sa chain, pero ignorante, yung pao fried rice. Wala niya, gusto ko niya. Kaning kuan. Bahaw. Sa tabaang ra, ang lemon. Anong wala, gana mo kaon sa chain, kay So, mga lima na kahotdog yung nahurot ganiha. And then, kuan sad, after sa naman magmukbang kayo, mag-shout out ni sa dumi. Shout out na po. Namin shout out. I-shout out na mo ang mga avid supporters ni H. Ay, ayaw, chain. So, hotdog. Nang sa pang mag-dismiss. So, sa mga, kuan niya, sa mga viewers na mo din ha, mga supporters ni Mitch.
So, sa mga supporters ni Nitch, din nakakalaban lang gitagid kining stay safe lang kapag mo din stay at home, then always sanitize, then stay hydrated. So, laban tang tanan. Kuya Bing, so kanina amang vlog guys nga, tiny house tour. So, soon na siya. Coming soon. Ang katas ng YouTube Wee. and Facebook. Mau ba? Busog na ko, no? Ay, butang So, nahangog dyan si Chain sa hotdog, no? O siya nahangog sa ubang sudan. So mauna siya ang breakfast mukbang nga hapon gikaon. Sa day ni day. Natuog mo. Pero kung magmukbang at pinugay ang magkaon. Paspas sa usap ba? Sa imong kagol no nga kanang dili na mamahurot kay napay daghan sa luwas na paabo. Tagang bakba sa balay. Mukhaon din tanan. Di magawag kay di ni malabay. Di ba ang mukbang kay magdanay na? Yung magagmay mo tayo mga tungol, ma. So na lang ni mukbang ay food trip na lang. Food trip lang yung dala chismis. So kuha ice cream dra ba yun? Kaya miss to diet ko. Tuta ka. Daghan na ba ka nag-comment din siya sweet na kay ka sa mong manghod. Alright, so dara among ice cream. Sa mga dita. Kalami. Kadugay na lang ice cream no kay nalimot na abi Abang na sa bus. baboy ako an. So, tubig. Nag-uumig isda ang sold niya. Ice cream gidi ay. So, ice cream. Oh, Dara. So, paano to tong baso? Ikaw na, Day. Okay, ako. Ikaw kag ice cream ni Chi. Ito man yung kuan. So, mukhang tag ice cream pero gamay lang kay basig mag-live kung siyan. Paspas ka So, ulit. mukhang tag ice cream. Gumagasa ng kilig lang. Ikaw. Kuya. Yang ayo na pito chin. Hang turon mo na ni mama. Yung kapot. So kailangan siya kuminom Ice sa cream kumo ni yun. Sinitch lang wa pa na human no kami man na may kaon. Laban sa pamatang na to dra no? Hugo na si Chin. Yun, pagkaon talaga. Naawa guys, sinitch. No, dili mo tiwas og kaon, abtan pagbandila. So siya ginay permi kinaunhan mahuman og kaon no sinitch, permi kinaunhan mahuman. Kuan Guinness World Record na siya. Na din kumig din niya nakabasa biya ko ato niya lang. Nadaghan kay reply niya na suko niya sa tuwi ko. Kasam sila. Nasa kana kaning bataa bansay baka ni sa klase kay sa social media ra daw nagtutok pero minya daghan kay suko niya. Nabilis lang ang kita atong post din. Instant party. FYI butterfly sa niche kay owner gila permi sa ko ano. Yes. Apel sa top 10. Apel siya permi sa top 10, di mag-uol. Di siya pa sa top 10 ay kayang with honor siya per me. Kung nag-uol mo nga kuan. Sige siya tutok di gila tinuoday kay bisag na siya kaugaling ng cellphone pero pila ra siya ka oras makagamit. Yes, that's very true. So, kung ma'am siya naman sa maghago. Labat tayo. Salamat. So mag-shoutout na ta Jay, pagay na Jay. Shout out again Ate Almano. Ganun shout out. Shoutout Ikaw na lang magbasa kay so say kay Vincent siya na lang magbasa no kay Niche dugay pa kay ni mahumagkaon. So pila man kabuhat ay shoutout karon Jay. Shout out sa happy people. So again guys, don't forget to like and subscribe to my channel. That's Binsoy Meal. So insert din hiday oy. Ano. I-insert din hiday, i-insert yung channel. So daghan nga may vlogs ni Nitch, gato daghan may mga videos na fun to watch. Shout out sa happy people. Yes. Mga dabarkas ni mama no. Mga brand ug ter ni mama. Uy. So Matagan. first shout out si Carol Smart 127 from New Zealand. Shout out Mary T from Makati. So shout out sa Simpleng Buhay OFW from Abu Dhabi. Shout out Blas Nadala from Batangas. So shout out Ayeli Von TV from Hinatuan. Shout out Serenio and Simbahon family in Davao from Qatar. Shout out Dagumo Windilin from Saudi Arabia. So shout out kang Maricel Magamay Channel from Cagayan de Oro. So, mga meg, di na ko kurot no kay, busog na kay ko. So sorry kayo. Nag-episode siyang explain. Kaysa nagluto pa, nagsige nagtilaw-tilaw. That's why, busog na siya. Laban lang yun no. Shout out Isko and Lois vlog from
Australia. So shout out kay Gina Lynn Rizani or Rizane Bani from Cebu. Shout out Thailand, Kisha, CJ, Baby Jace, of Baby Axel, in Manila. Shout out AJ Roluna. Shout out ni Ate Jenny Becerra, friend ni Tita Joy o ni Tita Mama Gigi. Ginny Labadan Imazay. Mabaylo. So, nag-ilog na sila sa ice cream. Nakahamal din sila sa ice cream. Mabaylo. Hala guys, update sa life. Nag-away si Nate si Chi. Iring o iro. Tama, Jerry. Naniko na si Chino, naniko. So shout out kay Marjeline Alvarez from Cebu. Happy Father's Day, Joseph Canada from Jen Caniada. So, belated Happy Father's Day. Shout out sad ko day ko ni Hector Couple. Shout out po sa Soronia and Alcover family. Yeah, shout And out po sa Lapis. mo ang group chat nung Bay Chaser. So, see you soon, guys. And sa mga mods. Once again, Oh, shout yes. out sa happy people na supportive ko sa vlog mo. So that's it, mga Meg! Until next vlog and don't forget so like, comment, share, and Subscribe! And also, don't forget to hit the notification bell para always mo updated sa among mga vlog. Bye! Thank you! Ala! So, Ala! My goodness, may gani mo nabuak. Ningon. So, mauna na sila kasi ako manggiingon yan ni Hano nga. Ako yung update ang kuan. So, mauna ni Tineng! Kaon dito. Ingon sa mga So, masama na yung card. So, update sa akong chinilas no kay sandal ni Mama Tintin akong gisulob. So, kato kaya ari to ni kuan sa tuining. Asa mo ito itong CR ko na? Asa mo itong CR? Sige. Dito nya ang liguanan amo ikuan dito. So, So, dahil nahinay na, no? isod pug di ika ilayo-layo ang kuan Yun naman. ang CR ug Ato bang good ako? Hugolig kag na. tungod ba ni sa ice cream. Halika, nag-ice cream. Sige na, ihata na ni mama nito. So, mauna din ni guys, no? So hapit na human ang Dugay pa niyo. sa ubos. Sa ubos na. Nya sa babaw dugay pa human Babaw, wala pa. para di sumpan. Yung kagunan pa. So that's it mga Meg. Usa ka na-apply kay di nag-snack pang usang nag-apply. Apply trabaho? Ni-apply